Dito tayo sa Marvel. Marami nang pinalitan. Mausok. Napakalibrate na natin din yan. Injector. Marami nang pinalitan ito. Halos lahat. Pinalitan na nila ng kuan. Kasi kuan tayo dito. Rescue tayo kasi hindi nila napa-under to. So ayun yan priming pump. Ayaw mag-hold yung priming pump. Ngayon pinalitan ko ng priming pump nung Navara. Hiram ko muna yung sa sasakyan namin. Ha? Ayan. Priming pump ng Navara yan. Yung sa facilities namin. Ayaw kayo steady. Basta mo RTM kayo, permente ang taas. Tangan ako float ko. Saka. Musaka naman siya dia. Chip. Dati ya. Di ka saka. Udah nagawar ako. Wala nag-hold mo priming pump. Itanaw na kong priming pump, wala ga-hold. Ayan nubukan power na yan. Basta priming pump. Nya, kumusta boss? Accelerate ko, Chip. Hindi ka salit. Ano sa Nya, kumusta Chip? Bedo dati yung bike dito na. Kuha na lang. Asay, kuha na ni. Priming pump? Ang kani. Balda na tanan boss? Dili, ito ang Chip ba? Ang Supply. supply kani ang kuan. Asa na yun, mga araw. Ay araw na. Ay ano na. Areo del pay. Araw. Mo na yung pa-supply. Mo na yung saksyon. Section, araw. So i-hold ni mo ni, mailan ni mo na akong daot na siya. Pag i-hold ni mo ni di kanina siya mo hold. Daot gina siya, priming pump.